Tatlong bahay at 4 na tindahan sa Calapan City, Oriental, Mindoro nasunog. Pinagmulan ng sunog, patuloy na inaalam ng BFP. Alamin yan sa report ni Denise Abante. Pasado 3:00 ng hapon noong Sabado nang mabalot ng maitim at makapal na usok ang 3 kabahayan sa Barangay San Vicente West, Calapan City, Oriental, Mindoro. Sa inisyal na investigasyon ng Calapan City Bureau of Fire, nadamay rin sa sunog ang 3 tindahan na nasa unang palapag ng building. Bale, may bahay sila doon and then commercial din po, parang pinapaupahan din nila. Isa naman din po ay residential and commercial din po. And then yung isa naman po ay residential lang. Ayon sa BFP, walang naitalang nasugatan sa sunog dahil agad umanong nakalabas ang mga naninirahan sa lugar. Inaalam pa nila ang pinagmulan ng apoy. Tinulungan na rin daw ng BFP ang mga biktima na ma-recover ang ilan sa kanilang mga gamit na maaaring mapakinabangan. Mahirap lang din po kasi yung bahay. Luma na talaga siya, puro mga light materials po yung mga nadamay po. So, yun po siguro yung nakapagpabilis ng kalat ng apoy kasi puro light materials po yung... Sa ngayon, nakikituloy muna sa bahay ng ilang mga kaanak ang mga nasunugan habang patuloy ang isinasagawang investigasyon ng BFP. Paalala naman ng BFP, Bago po umalis ng bahay, lagi pong tatanggalin ang mga saksakan. Kung kayo nagsisinde ng katol o anuman, palagi pong i-double check or tanggalin na lang doon sa loob ng bahay para po makaiwas po tayo ng aksidente. Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.